Unkahon. So for today, we're going to Unkahon the Indoplas Elite Rechargeable Portable Ultramesh Nebulizer. I got this from Shopee at 1,999 pesos. So let's start to Unkahon. Actually, matagal na akong naghahanap ng portable na nebulizer. Marami naman din nagtitinda sa Shopee na mura, kaya lang marami kasi siya negative na feedback. So, I opted for this one. Medyo pricey, but I hope na hindi siya agad masira. So, eto na yung nebulizer. Meron din siyang protective cover na kasama. Plus, may warning dito. So, andito yung kanyang power button and power off button. Isa lang. So, ito yung mouthpiece na kasama. Sige, pilitin mo kung buksan. Meron namang gunting. Ayaw ko talagang tanggalin yung warning tag. Hindi ko alam kung bakit. Habang pinifilm ko to, nandyan lang siya. Ito naman yung mask na kasama. Dalawa siya. Isang for kids, saka isang for adult. Try natin kung kasya. Meron din siyang kasama na USB cable. May kasama siya na velvet bag, user manual na babasahin ko mamaya, user guidance, at saka another warning. Ito yung charging port niya. Try natin kung mag-work siya. Ayan, umiilaw siya ng green na nagbi-blink. According to the manual, we need to charge it 30 minutes before the first use. Mare-recommend ko ba itong product na to? For now, yes. Since portable siya, pwede kong dalhin kahit saan. Hindi ganun kaingay. And hindi matatakot yung anak ko pag ginamit siya. Unlike yung malalaking nebulizer. So, bakit for now? Kasi naabangan ko baka masira. So, I update you guys just in case masira siya. I'll put it down on the description box. So, kaya dun sa comment, nag-leave ako ng update. Just in case. Sana naman hindi siya masira dahil medyo mahal siya. Thanks for watching! Don't forget to hit the subscribe button, thumbs up if you like this video, and hit the notification bell para updated kayo sa mga bagong products na i-Unkahon at i-review ko. Bye!